Good morning, good morning. It's 9:30 a.m. in the morning. And ako ay bumili na ng kakainin namin. Lulutuin pala para mamaya for dinner. Ay, dinner. Lunch. Ayan. Bumili ako ng ampalaya. 2 piraso lang kasi 4 lang naman kami dito sa bahay. Ayan 2 pirasong ampalaya. At meron akong maliit na kamatis dito. Budget meal lang ito guys, budget meal. Meron akong bawang at sibuyas at yung mantika. Ayan, may mantika tayo dito. Mantika. Meron din akong biniling 3 itlog. Ayan, 3 itlog. At yung seasoning natin. Ayan. Seasoning. May 3 itlog at seasoning. Ayan, yan ang ating lulutuin ngayon for lunch. Kumakain naman ito ang mga anak ko. At syempre, napaka-paborito ko talaga ng ampalaya. Ayan, simple recipe guys, pero napaka-nutritious ng ulam namin for today. Thank you for watching. Iwasan natin guys ang always na pagkain ng karne dahil ito ay nakakasama din sa ating katawan. Tama lang na pagkain at hindi lagi araw-araw. Magulay tayo araw-araw yan. Yan ang importante sa ating kalusugan. Thank you for watching guys. Mamaya magluluto na tayo. Napaka-fresh niya no. God bless everyone and keep safe mga Kabikolana.